Ito ang espesyal na araw para sa pinakamagiting na lalaki sa buhay natin. Haligi ng tahanan kung tawagin ka nila, pero kinilala kita sa tawag na Ama. Ikaw ang taong handang mamatay, maprotektahan lang ang pamilya. Pinasan mo lahat ng hirap. Isinakripisyo mo ang lahat ng iyong pangarap. Mabigay lang sa amin ang magandang kinabukasan. Ang mga grasa mo sa muka, kalyo sa kamay, at sunog mong balat, kabibilad sa initan, ay patunay lang kung gaano mo kami kamahal. Hindi mo alintana ang pagod. Ang hangad mo lang ay maipadama ang pagmamahal mo. Kahanga-hanga ka, Itay. Hindi matutumbasan ng kahit na sino ang kasipagan mo. Tunay nga namang walang makahihigit sa'yo. Itong buhay ko ay hindi buo kung hindi dahil sa'yo. Salamat sa pagpapakita ng tapang, sa pagpapakita ng sapat na dahilan para lumaban. Salamat sa lahat ng pagsasakripisyo mo. Salamat. Maligayang araw na mga ama. Mahal na mahal na mahal kita.